5 volts. Yan. At sinis 11 volts. May start na tayo. Start. Hindi nakatawa. Agad. Ayos kerja. Ay, kaya na siguro itong 15 ampere 10 ampere yung kuhan. Volts. Volts. 11. Ito. Okay na. Sakon lang siya. Saan na yung kon? Total light nagka-problema. No start, no aircon, no power window. Ngayon power window baka meron na. Meron na. Okay na. Yun lang.